Hello! Hello po! Kumusta po kayong lahat sa mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia, sa kababayan natin na nasa Pilipinas at sa mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome po sa ating channel at sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo habang nanonood kayo ng ating video. Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba natin maipasa ang computer test. Okay, sa mga nauna kong dalawang video ay pinakita ko sa inyo at sinabi ko sa inyo, binanggit ko na sa inyo ang mga requirements at saka yung 10 days class. Ang requirements po kasi ng pagkuha ng driving license mga kaibigan ay magre-register kayo, tapos initial driving test, tapos 10 days class. Pagkatapos ng 10-day class ay i-schedule kayo sa tinatawag na computer test. Sa test na to mga kaibigan ay tinetest yung technical knowledge ninyo. Kung ano ang alam ninyo tungkol sa pagdadrive, okay? So maliban doon sa practical test, ay meron din kayong technical test. Siguro dahil pinindot niyo po ang title ng ating video, siguro ay interesado kayong malaman kung paano ito gagawin. Okay, huwag na nating patagalin. Simulan na natin. Okay, bago po ako magpatuloy mga kaibigan, ay gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi po ako eksperto sa bagay na ito mga kaibigan. Disclaimer lang po, yung sinasabi ko ngayon ay base po sa aking karanasan kung paano ko nakuha ang aking driving license. Okay, para patunayan po sa inyo na may lisensya na ako, pakita ko sa inyo ang aking lisensya. Ayan, okay. Yan po ang lisensya ko. Hindi ko lang pwede ipakita sa inyo yung aking buong pangalan for security reason. Okay. Ayan. Baka sabihin ninyo ikama to. Hindi to ikama mga kaibigan. Narito po ang aking ikama at narito ang aking lisensya. Kaya ko ginawa ang video na to mga kaibigan kasi marami akong nakausap na mga kababayan natin na nagsasabi na napakahirap daw ipasa ang computer test ng Saudi driving license. Alam nyo po, nagiging mahirap ang isang bagay pag hindi mo alam. Okay? Now, sa video na to ay isi-share ko sa inyo ang mga ginawa ko at ginawa ng ating mga kababayan na naging kasabayan ko, naging kaklase ko dun sa pagkuha ng driving test na to. Itong sinasabi ko sa inyo mga kaibigan ay sharing of information lang naman. Okay? Bago po natin sagutin ang pinaka-main question, yung kung paano nga ba natin maipasa ang computer test, bago yan, sagutin muna natin yung ano ba yung laman ng computer test. Kailangan nating malaman kung ano nga ba ang settings, mga conditions sa computer test. Una, ang exam po mga kaibigan ay meron po siyang 20 questions. Ang passing score po ay 15. So, ibig sabihin, binibigyan lang kayo ng 5 times na chances na pwede kayong magkamali. Number 2, computer test po ay multiple choice. So, bawat tanong po ay meron kayong 3 choices na pagpipilian. Okay, number 3. Ang computer test po ay meron po siyang time duration, time limit na 30 minutes. So, ibig sabihin mga kaibigan, sa 20 questions for 30 minutes, kung i-divide natin yung 30 divided by 20, meron po tayong 1 minute and 30 seconds para sagutin ang bawat tanong. Ang advice ko po sa inyo mga kaibigan, huwag po kayong magmadali. Take your time po, huwag po kayong ma-pressure kasi ang akala nyo mayroon pang nakapila na mahaba pa ang pila mga kaibigan. Huwag niyo pong isipin yan kasi given po yung 30 minutes para sa inyo. Take your time at huwag po kayong mapanik. Kasi pag nagpanik po kayo mga kaibigan, isa po yan sa mga nagiging dahilan kung bakit marami tayong mga kababayan na bumagsak. Kahit magaling silang mag-drive, magaling silang nag-aaral sila ng mabuti dun sa klase, pero bumagsak nila sila dahil dun ay natiten sila. So take your time, it's 30 minutes. Okay, number 4. Ang computer test po mga kaibigan ay meron siyang feature na tinatawag na delay question. So ibig sabihin ay meron po kayong chance na mag-skip ng tanong. Kung sa tingin niyo po ay nahirapan kayong sagutin yung tanong na yun, huwag niyo munang sagutin. So, i-delay nyo muna, tapos dediretso kayo dun sa susunod na tanong.
Now, kung medyo nasagot nyo na yung mga sa tingin nyo ay mga simpleng tanong, ay pwede nyo balikan yung mga mahihirap na tanong. Okay? So, delay question po yan mga kaibigan. Malaking tulong po yan. Okay, number 5, ang computer test po ay meron po siyang, available po siya ng iba't ibang languages. So, pwede kayong pumili ng English or Filipino. So, advice po, ang tip ko lang sa inyo mga kaibigan ay kung sa tingin nyo naman ay kaya nyo intindihin ang English, kaya nyo naman ang English, ay mag-English na po kayo. Huwag nyo na pong piliin yung Tagalog. Ito naman ay advice lang din sa akin ng mga kababayan natin na nauna sa akin. Kasi, sabi nila sa akin, mas mahirap daw intindihin ang Tagalog. Sa katunayan nga po mga kaibigan, ay meron po akong nakasabayan na nung nag-claim na ako ng aking lisensya, ay meron akong isang kababayan natin na nakasabayan ko na mag-claim. Pero ang sabi niya sa akin, hindi daw siya mag-claim kasi magre-retake siya ng computer test. Kasi daw, bumagsak siya dahil ang pinili niyang language ay Tagalog. Sabi niya sa akin, mas nagnosubli daw siya nung pinili niya ang Tagalog version. Hindi ko naman nasubukan mga kaibigan, pero kung sa tingin ko naman ay tama din naman yung mga advice ng mga kababayan natin kasi mayroon talagang mga English words na wala siyang translation na Tagalog. Halimbawa nga lang yung salitang overtaking, di ba? Ano yan sa Tagalog? Kita mo yan sa English questions, okay? Ano ba sa Tagalog ang maneuver? Ano ba sa Tagalog ang U-turn? Ano ba sa Tagalog ang overtaking? 'Di ba? So kung 'yun ang nakikita niyo, nababasa mo doon sa sa question ay talagang parang bago sa iyo yung mga salita na 'yon. Malamang siguro yung isang salita na 'yon ay napakahabang words, ilang words siguro yung pag tinagalog 'yon. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga English questions na kung sa tingin ko naman kung tatagalogin siya ay mahirap talaga. Okay po mga kaibigan, yun po ang ating 5 tips na binanggit ko sa inyo. Na una, yung test po natin ay 20 questions, 15 ang passing score. Tapos ang exam ay multiple choice, 30 minutes po yan mga kaibigan. At yung pang-apat ay mayroon kayong chance na mag-skip ng tanong. At yung pang-5 po ay available po siya sa iba't ibang languages. Okay, ngayon po mga kaibigan, isi-share ko na po sa inyo kung paano ko naipasa yung computer test. Tip number 1, wala po kayong ibang gagawin mga kaibigan kundi basahin yung sheets o yung chart na binigay sa inyo ng DALA Driving School nung unang araw ng klase ninyo. Wala po sa akin yung aking chart mga kaibigan kasi pinahiram ko doon sa isang kasama ko na magdadrive din. So wala sa akin ngayon. Pero ipakita ko sa inyo ito po. Ayan. Ayan nakita. Ayan po. Ayan. So doon sa chart na yun makikita nyo lahat ng mga symbols, lahat ng mga signs, lahat ng mga provision signs, warning signs, regulatory signs, point system ng ating mga lisensya. Nandun po lahat. Ang gagawin nyo lang po ay basahin at tsaka i-familiarize po at tsaka i-memorize. Ang tip number 2 mga kaibigan ay mag-download po kayo ng napakagandang application, free application at downloadable po siya sa dalawang system ng Android tsaka ng iOS. So kung meron kayong kung meron kayong iPhone dyan o meron kayong Android smartphone, i-download nyo po ang app na to. At malaking tulong to mga kaibigan kasi ay hindi nyo na kailangang dalhin yung chart na yon, yung binigay sa inyo ng DALA kasi po malaki kasi yun. So mostly sa atin dito nagtatrabaho tayo, di ba? So parang kailangan mo siyang buklatin para mabasa mo lang yung mga kailangan gusto mong basahin. Pero sa app na to mga kaibigan, lahat ng laman ng chart na yon o yung sheets na yon ay nandito na sa application na to. Okay? So, wag na nating patagalin. Kunin nyo na yung mga cellphone ninyo at ituturo ko sa inyo kung paano siya i-download. Ito na po ang aking cellphone at wag na po nating patagalin. So, diretso na tayo sa Play Store. Okay? So, una nyo gagawin mga kaibigan ay i-type nyo po ang KSA DALA. Okay? KSA DALA. Yan po ang keyword na tinype ko. Madalas lumalabas yung app na to pag ito ang pinindot ang tinype ko.
Okay, KSA Dala, ayan, lumabas na siya, itong app na to. Okay? Kung hindi siya lumabas, mga kaibigan, i-type nyo lang din po ang Saudi Driving License Test -Dala para lumabas siya. Click nyo po ang install. Okay, buksan nyo po ang app, mga kaibigan. Take note po, mga kaibigan, hindi po gumagana ang app na to pag wala kayong internet. Okay, click nyo po ang accept. Now, pag bukas nyo, mga kaibigan, ay pipili kayo ng language. So, pag binuksan nyo yan, mayroon kayo makikitang iba't ibang language yan. May English, may Arabic, may Urdu, may Hindi. Meron din siyang Indonesian. Okay. So, since Filipino tayo, mas pabor tayo sa English. So, continue. So, pag bukas nyo, mga kaibigan, may makikita kayong 5 button na science, mock test, frequently asked questions, hints, at saka buy premium. Itong buy premium, mga kaibigan, ito po ay kung gusto nyong, ito po ay pipindutin nyo kung gusto nyong bilhin ang buong app na to. Kasi yung download natin ngayon ay isang trial version. Limited lang po ang access natin, mga kaibigan, hindi po lahat. Okay, gaya ng binanggit ko kanina, lahat ng mga nandun sa chart na ngayon na ibibigay o binigay na sa inyo ng Dala ay nandito po lahat sa science na button. Pindutin po natin. Okay, now hindi ko na po isa-isahin sa inyo lahat, mga kaibigan, para hindi po tayo magtagal. Basahin nyo po lahat, buksan nyo po yan, mga kaibigan. Ayan. At pangalawang tip ko sa inyo, itong points table, kailangan nyo talagang basahin to kasi lumalabas to eh. Minsan kasi yung ibang mga signs, yung mga warning signs, familiar na tayo dyan kasi meron mga signs na madali nating maintindihan. Pero itong points table, constant kasi siya, fix. Kung sa tingin nyo po ay medyo sa ulado nyo na ang mga nababasa nyo dito sa app na to, dito sa mga signs, signals, saka points, pwede nyo ring i-test ang sarili nyo. Pindutin nyo na lang ang science test. Ayan. Okay, di ba? So, since trial version lang tayo, so dalawa lang ang libre. Pero kung gusto nyo itong bilhin, mga kaibigan, ang alam ko hindi siya lalampas ng mga 50 real. At may access na kayo sa full version niya in 3 months. Bibigyan ko kayo ng sample. Ayan. Ito na rin, mga kaibigan, yung mga actual test. So, sabi niya, information, you will fail the exam if 5 questions are answered incorrectly. So, ibig sabihin, pag 5 mali, ay bagsak na kayo. Tenure po yan, mga kaibigan. Okay? Halimbawa, what does this sign mean? Okay. Alam ko, to eh. Ito yung 3 choices. Prohibited the entry of vehicle except motorcycles. Bus entry prohibited, or trailers prohibited from entering. Tingnan nyo po yung picture, oh. Hindi siya bus, hindi rin siya motorcycle. It's a trailer. So, it's a no. So, trailers prohibited from entering. Bago ko po ito yung sagutan, mga kaibigan, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kung i-translate nyo to ng Tagalog, ay medyo mahirap ko siya, di ba? What does this sign mean? Kung sa Tagalog yan, ano ang ibig sabihin ng sagisag na to? Or ganun, di ba? Medyo malalim. Pero yung mga choices niya, paano kaya i-translate niya sa Tagalog? Prohibited the entry of vehicles except motorcycles. Pinagbawal ang pagpasok ng mga sasakyang motorsiklo. Oh Lord, nosebed ako doon. Bus entry prohibited. Bawal ang pagpasok ng mga bus. Okay. Ito, ano ang English, ano ang Tagalog ng trailers? Trailers prohibited from entering. Hindi mo talaga siya. So, English na lang. Mas kasi pinag-aralan mo siya ng English tapos i-take mo ay Tagalog. So, mahirap siya. Ang sagot ko nito, mga kaibigan, ay trailers prohibited from entering. Ayan, tama ako, di ba? So, kayo na po ang bahalang sumagot yan, mga kaibigan. Tuloy-tuloy nyo lang. Basta yun po, pag nagkamali kayo ng 5, ay bagsak na kayo dito sa mock test na to. Okay? Now, kung gusto nyo rin pong i-test ang mga sarili ninyo tungkol dito sa points test, ganun din ang mangyari. Buksan nyo lang, tapos ganun din. So, napakalaking tulong to, mga kaibigan, kasi hindi lang kayo nagbabasa, nag-aaral, meron pa siyang feature na pwede nyong i-test ang sarili ninyo
kung na-memorize nyo ba o na-familiarize nyo ba ang binabasa ninyo. Now, aside from that, meron din siyang isang feature na mock test. So, ang kaibahan nun sa binanggit ko kanina ay itong mock test ay sama-sama na, pinagsama-samang science test tsaka mock points test. So, buksan natin. Kaya lang, trial version siya, dalawa lang din ang libre. So, 13 test, wala siya sa trial version. So, ganun din mga kaibigan. So, you will fail the exam if 5 questions are answered incorrectly. Okay, now, ito, try nyo kaya itong i-translate sa Tagalog. If you had to stop your vehicle on the side on one-way road for an emergency, you should place the safety triangle with a distance. Diba? Okay, pero para sa akin ang sagot dito is 100 meters. Kasi alam ko para safe distance pag pag meron kang tinatabi mo yung sasakyan, maglalagay ka ng safety triangle, the farther the better. Okay? Is 100 meter, I'm sure. Now, ito ang mock test mga kaibigan, parang replica siya nun sa actual test, pero iba ang screen niya mga kaibigan. Okay? Kasi nakikita nyo dito, 'di ba? 30 minutes. Okay? So, kayo na po ang bahalang nito, mag-test. Tuloy-tuloy nyo lang. Mapapakinabangan ninyo ang app na to. So, yun po mga kaibigan, sana po ay napag-share kami sa inyo ng magagandang tips para maipasa nyo po ang computer test. Okay? Yung mga binanggit ko kanina mga kaibigan ay hindi po magiging mabisa kung hindi nyo po ito i-apply. Hanggang dito na lang siguro. Marami pa tayong mga informative videos na ipaglilink po namin sa inyo. Patuloy nyo pong suportaan ang ating channel. Sa mga bagong nakapanood ng video na to, huwag nyo na po itong pakawalan na hindi kayo mag-subscribe sa ating channel. At isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa mga susunod nating mga videos. Sana po ay nakatulong kami sa inyo at mabuhay po tayo mga Pilipino. Okay, see you po sa susunod na videos. Bye-bye!